Ito yung stock sound. Ayan, idle, rep. Ayan. Alright mga paps, day 2, kakalkalin na natin yung part. May singaw pa siya may singaw pa. Yan, tapang. Pero may singaw pa to Diba? Parang stock lang. Pero malaki. Ayan, idle, rep. Alright mga paps, yun yung tunog ng kalkal pipe natin. Bali ang nagastos natin ay 2,500 sa kalkal pipe natin. Yan, para stock pa rin, hindi masyadong maingay. Bye.
Ito lang.